mga kayami! It's me, Yumi, and welcome to my YouTube channel! At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, and share. So, for today's video, I'm gonna share with you something interesting to me. And I'm super excited to do this video because this is my first ever unboxing vlog. So, I'm going to unbox my premium starter kit from YoungLiving Essential Oils Europe. Yes, mga kayami, I am now an officially oilbularyo. So tara, samahan niyo ako sa aking oiling journey. So this is the box. I just got it today. Makikita nyo may nakalagay dyan na YoungLiving Essential Oils. Yan. So, ready na ba kayo mga kayami makita kung ano ba yung YoungLiving na sinasabi ko? So tara, buksan na natin. Excited na ako makita. Ito na siya! Tada! So, I got here an invoice. Oh, so, galing pa siya ng Netherlands. So, galing sa Shell, diba? Sa Netherlands pa siya galing. Legit na legit kasi may invoice eh. So, meron dito, may mga brochures. Ayan. So, ito dito, magkakaroon ako ng guide kung ano ba yung mga oils na maganda na pwede kong gamitin. Ayan. So, ang dami, hindi lang siya basta oil kasi ang dami eh. So, malalaman ko rin ito soon. Babasahin ko siya. Diba? So, okay. Meron ding magazine. Yan, may magazine din dito. So, ang galing. Ano, puro oils. Dami. Kung nakikita nyo ba? Yan. Ito na. Ito na siya. Excited na ako. Tadaan! So, the desert mist. So, ito yung diffuser. Tingnan natin. Itsura. Hindi pa. Wala pa. So, tadaan! So, ito siya. Cute oh. Cute. So, ito yung itsura niya. So, I opted this desert mist diffuser just because this is so classy, very and chic, very me. So, lakas lang maka-Aladdin, diba? So, mamaya, I have 3 wishes. So, it will serve also as a diffuser, humidifier, atomizer, and a lamp. So, all-in-one na siya. Yes, it's all-in-one. So, hindi siya 3-in-1 na. All-in-one. Ulit-ulit. I'm also excited to show you my oil. So, this is the box. So, ito yung box niyo. Kita nyo, ang ganda, no? Ang social. So, ang sabi dito, from our fields to your family. So, ang ganda ng sinabi niya, no? So, excited na ako makita. Buksan ko na. 1, 2, 3. Wow! So, here's what I got. Ang cute mo. Nakaka-excited akong gamitin sila. So, binahin ko muna. 2, 4, 6, 8, 10. So, dito, 10 oils. Buksan ko pa. So, 10. So, meron pa ditong dalawa. Ito. So, I have 12 oils. Meron din silang freebies na, ano ba to? Fruit juice drink. So, dalawa siya. Bibigay ko sa kasama ko isa para kaming healthy. Tapos, meron silang freebies din na liit bottle. So, pwede kung gagawa ako ng sample blends. Tapos, bibigyan ko yung mga kaibigan ko para matry nila yung sinasabi kong YoungLiving.
So these oils are all natural, 100% safe for children and adults. It can be also topically applied, diffused aromatically, and some of these oils can be ingested safely. So pwede siya sa mga pagkain. So maglalagay ka. So meron naman kasing may guide naman siya kung ano yung mga talagang pwedeng, anong gusto mong ilagay, para saan. Yan. So, aamoyin ko sila isa-isa. Tingnan natin kung ano bang mga pagkakaiba ng bawat isa. So, okay. Na-excite na akong gamitin talaga sila. So, ito muna. Itong orange. Nakita nyo ba? Orange siya, orange. Orange. Ito, yan na. Orange ang ko. So, alam ko na ba yung amoy ng orange, pero syempre sa ano yun, sa mga prutas. So, tingnan natin. Mabango siya. Orange na amoy. So, okay. Ito ko muna. So, meron akong orange. Saka lang. Merong lavender. So, alam ko naman yung amoy ng lavender. So, gusto ko rin naman kasi yung lavender. So, dalawa na yung nabuksan natin. Lavender and orange. Saya. Sabi kong oil. Ito, ano to? Nadabasa dito, frankincense. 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 Sorry, nabubulol ako. So, bago siya sa paningin ko. So, tingnan natin. Amuyin ko kung ano. Ano bang amoy? Mabango din. Mabango. Yan. Meron ding lemon. So, alam ko naman din yung amoy ng lemon. Dahil mahilig ako sa lemon. Sarap. May peppermint. So, bago sa aking paningin. So, meron tayo ditong stressed away. Ito yung mga kailangan natin pag mga stress tayo. So, kapag nai-stress ako, maglalagay lang ako sa aking diffuser. So, mamaya papakita ko sa inyo kung paano gamitin yung diffuser. Nalagyan tuloy ako. Kung kunwari, broken hearted ka, syempre stress ka nun. Kailangan, maglalagay ka nito. Or may kaaway ka. Basta pag stress ka, kasi sabi dito, stress away. So, pag naglagay ka nito, yung stress mo, ma-away. Eto, meron din tayo dito, hindi ko alam kung ano to. Kaya na nga lang magbasa? O yan, nakikita nyo ba mga kayanin? So, nabuksan na natin, 2, 4, 6, 7, yun ay nabuksan natin, Meron dito ang purification. Wow, pag ako ba dito, magiging pure ako. Parang ano siya? Ano ba to? Yung parang tanglad, lemongrass? Ay, hindi. Lemongrass ba yun? Basta. Parang, kung sa ating tanglad, yun, yung amoy niya. So, meron ditong thieves. Bago rin to sa akin. So, may ito. Bango. Pero mas gusto ko yung amoy ng ito, stress away. Ito yung pinaka-bet ko. Parang lang yan parang boylet. So, kung bet mo yung boylet, didong ka. Charot. May kupay ba? So, kupay ba? Bago din siya sa akin. Simple lang. Okay lang. So, meron na akong napili. At sigurado akong siya na yun. Ito, tingnan natin yung isa. Ano ba to? So, siya yung kakaiba. Yung kakaiba yung sakit. Kaysa dito sa mga nabuksan ko. I think para siyang Tsaka yung pagdaway, kung bubuksan mo siya, parang roll. Panaway. So, panaway. Ewan ko paano siya, panaway. Bahala na kayong umintindi. Alam mo naman.
Uy, yung bango, ano siya? Parang may pagka-mint, yung, alam mo yung ano, white flower? Ano nga, parang mento lang amoy. Tapos, meron siya dito, ano ba ito? Hold on ba ito? Pero saan para saan ito? Yan. Nakakatuwa, ang dami kong oils. So, may RC. RC. Hindi RC Cola. RC Oil. Basta yung soft drink sa RC. Okay lang. Basta ito yung pinakagusto ko sa kanila. Stress Away. Tapos yung Kufaiva. Ay, hindi dito pala. Hindi pala to. Yung frankincense. Ito yung frankincense kanina. Yung hirap na hirap akong basahin. So, gusto ko sana basahin. Ano? Frankenstein? Frankincense pala. So, lahat naman sila, lahat tong oils na to, may kanya-kanya silang benefits. So, meron naman ako ditong guide para malaman kung ano, pag may time ako, babasahin ko siya. Kasi dito sa mga oils na to, pwede kang gumawa ka ng mga sarili mong serum, toner, tapos yung mga pwede din to sa mga may anxiety, yan. Tapos kapag may problema ka meron kang sleeping problem, pwede din yan. Maglalagay ka lang sa diffuser mo. So, ang dami niyang benefits eh. So, talagang na-curious ako eh, kung ano ba tong YoungLiving na to. So, yan. So, kung gagawa ako, dito ko siya ilalagay. So, syempre, sample lang naman, bibigay ko sa mga kaibigan ko. Tipid-tipid, diba? Ano ko nga ba nalaman ang YoungLiving Essential Oils? So, I was convinced by my friend, Casey Pakot. Ang sabi niya sa akin, kapatid, baka gusto mong itry yung YoungLiving. Maganda to sa katawan, marami siyang benefits. Tapos, meron siyang isang Facebook Live na pinanood ko. Kasi natutuwa ako sa kanya kapag every time na panonoodin ko siya sa Facebook Live niya. Natutuwa ako kapag nagsasalita na siya mag-pronounce, mag-English. Kasi ang galing-galing niya eh. Ang galing niya mag-explain. Tapos meron isang FB Live na curious ako kung ano yung pinapakita niya. So, sabi ko, lip balm to. Kasi mahilig ako sa lip balm. Mahilig ako sa mga pampaganda. Tapos, nag-message ako sa kanya. Sabi ko, kapatid, pa-order naman ako ng lip balm. Sabi ko, 2. Ang sabi ba naman niya sa akin, gawin mo ng 3 para meron kang free na na mini pouch kasi meron siyang pinakitang freebies din eh. So, umorder ako sa kanya ng 3. Tapos, nung binigay niya na sa akin, ginawa niya ako ng sample blends ng serum. Tapos, ginamit ko siya ng 3 times. Tapos, hinalo ko siya sa sa serum cream, tapos serum oil na binigay niya. Tapos, 3 times ko siyang ginamit. Sabi ko, mukhang okay ito. Tapos, medyo may pagka-careless ako. Natapon ko siya. So, sabi ko, naku, wala na, konti na lang to. So, nag-PM ulit ako sa kanya. Sabi ko, kapatid, baka pwede mo naman ulit akong gawa ng serum kasi mauubos na yung sa akin. Bibili na lang ako sa'yo. Tapos, ginawa niya ako. Tapos, nagtanong ako sa kanya, paano ba yan? Paano ba yung maka-order ng YoungLiving? Tapos, sabi niya, ganito gawin mo, ganito, ganyan. So, ito ngayon, isa na akong oilbularyo. So, thank you, Casey, for introducing this YoungLiving Essential Oils to me. Dahil sobrang happy ako na isa na ako ngayong oilbularyo. At sana sa mga interested na maging isang oilbularyo, I am willing to share my experience. Just PM me on my Facebook account, Miolos. This is the end of my vlog. If you like my video, please give me a thumbs up and don't forget to hit the bell button para updated ka sa aking latest video. And if you have any comments and suggestions, please comment down below. At gusto ko lamang magpasalamat sa aking mga subscribers. Thank you sa inyong suporta, sa mga nag-view, sa mga nag-like, sa mga nag-comment. Thank you so much po. At sana patuloy nyo pa rin akong supportahan sa mga upcoming videos ko. At isa lamang pong munting paalala na panatiliin pong maghugas ng kamay, use sanitizer, always wear your mask and face shields, lalo na sa mga public places po. Wala pong masamang mag-ingat, maging malinis, lalo na sa panahon ngayong pandemic. Dahil ang pagkakaroon po ng COVID ay hindi po siya biro. Hindi ko man siya na-experience, pero alam ko sa mga nakaka-experience, hindi po siya madali. Dahil pwede po natin itong ikamatay kung hindi po nang kakayanin ng ating katawan. Kaya be responsible po. Sumunod po tayo kung ano po yung ini-implement na batas.
wala pong masama ang sumunod kung para naman po sa ating ikabubuti o kaligtasan. At shoutout nga pala sa aking anak na si Cedric. Please stay at home and be safe always. Mommy misses you so much. And again, this is Yummy Yumi at your service. Bye! Good night!